Samantala, Lgu Bugallon Pinabulaanan ang kumakalat na post tungkol sa libreng bigas at grocery. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Pinabulaanan ng lokal na pamahalaan ng Bugallon ng isang post na kumakalat sa social media na nagsasaad umano ng pamimigay ng libreng bigas at grocery. Sa inilabas na pahayag ng LGU, nilinaw nito na walang katotohanan ng nasabing impormasyon at walang inilulunsad na programa na may kinalaman dito. Hinimok ng pamahalaang lokal ang publiko na huwag maniwala sa maling impormasyon at tangkilikin lamang ang mga anunsyo na inilalathala sa opisyal na social media account ng tanggapan. Bilang paalala, nagbabala rin ang LGU laban sa pagpapakalat ng peking balita na maaaring magdulot ng kalituhan sa mga mamamayan. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.